Bubuksan na natin to. Binili ko sa Lazada. Ito yung drone na in-order ko siya nung March 29, dumating ngayon April 4 na ba? So, ito yung HDR aerial drone H12.6 axis. So, bubuksan natin, titignan natin sa loob kung ano yung itsura niya at yung quality pag pinalipad na natin. So, sabi sa description and specification, it has 4K HD camera, HD transfer image, tsaka long life yung battery niya, hanggang 15 to 20 minutes yung lipad. So, ito ang bubuksan na natin. Binili ko to sa Lazada. Galing pa to na, hindi na siya galing ng ibang bansa. I think ito yung mga stocks nila dito sa Pilipinas. And yung rating niya sa Lazada ay napakataas. Kaya ito ang pinili ko. And yung mga comments tsaka review ng mga bumibili ay positive. I mean, positive yung reaction, hindi yung sa COVID. Tsaka maganda yung pagkabalot. Hindi siya, basta-basta binalot ng bubble wrap lahat. So, ganito din siya binigay. Hindi lang box. May bubble wrap siya. Then, binalot ulit siya ng plastic. I-picture kon? Ayun. Ito, stock mo siya. Kulay black yung binili ko. Sana black din yung lalabas na kulay. Okay. Amumot lang ano naka-play mo saan? Di agre-red. Hindi natin baka baliktad. Ilalabas ito. Yan. Baliktad? Hindi. Ibig so, ito na. Ay, puti! Hindi siya black. Bakit? Puti pala. Wait lang. Ganyan lang. Ano? Tanggalan yung bato. Ito ba nalalagyan ng battery? Ito yung battery. Tanggal. Ito yung body ng drone. Ito ang remote control niya. Ito yung mga extra ano ba ito mga Pang Doraemon yan. Ayan. Tsaka yung support. Ito na yung camera. So yung nasa description kanina is 4K. Sana 4K nga siya. 4K HD 4K. So i-assemble na natin siya.